Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 Okay FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 41 minutos, makagi ang alas 10 nin pag-aga. Hep, time out muna mga kabarkada. Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na ang Brigana pa. Alcalde sa kusina. Kay bahan ang sa indong paborito, uun pa kay do. Bert de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, Dora Max. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. Mga tugang Diyos maray na aga, ako po si Bert de los Martires, asin ini ang programang Alkalde sa Kusina. Aldaw kita ngunyan in Miyerkules. Fets sa 16 kan Disyembre, ini po ang primerong aldaw kan simbang gabi. Yan ang Tagalog yan, pero ang simba talaga kayan maagahon simbang gabi. Na nagpuuna ka sa bago. Sabi ni Ronron Enon dyan sa katedral, dakul manggiraray palan ang nagsirimba. Pero siguro na-maintain man ang social distancing. Talaga niya ako ang debosyon ng mga Katoliko. Nahiling ko pati dumas sa Facebook. Ang kita palan ko niya, nasa ika-500 na taunang Katoliko ang mga Pilipino. Sabi kayan, garo na nakaputan kita ng Kastila sa loob ng 300 years. Iyan, nakaagi na. Pero ngunyan, nasa 500 year na kita bilang Katoliko. Pagkatapos may drawing pa nga ni duman na ang first mass ng pagiging Katoliko ginibo sa Limasawa Island sa Leyte. Limasawa, Leyte Island. Yan, doon palang ginibo Kaya ining Leyte na ini, very historic ang nasabi ng lugar. Kang mag-arabot siguro sa Magellan siguro ito, si grupo ni Magellan, na pali, nagmisa dumanta, pinag-convert na si mga ibang Pilipino na maginang Katoliko, nagkaigwananin misa. Dumana sa hindi, pinadangog si sistema kan misa na nagpapangadji, nagbabak ng hostya, nagkakakaningus siya, nagiinom ng arak. Yan ang mga sistema sa Katoliko. Yan ang seremonya. May mumpo o ining arak, may ustya na pigkakaka na kanakuaki papati. Ang pinakamagay na parte ng misa sa kuya, yan nagkakakaning ustya ang padi. Tagaro pigiling ko si Ramon. Samantalang kanagbabarakal na kami ng ustya, itong bagang pigtiriak kayan, si mga kasurumpay kayan, matabangon man, mamaning lasa. Pero niya kung pag ang padi na nagkakakaning ustya, huna mo umuk-umuk, huna mo bagay itong may adobo sa nguso, huna mo iguaning burirawan ang nguso, huna mo may maluto, nagkaroon mo pano-pano, samantalang nagnipis-nipis na. Kaya pala, siguro akong pagtubod ko lang kayan. Siguro sa pag-adal man kang mga padi, naguruli-uli man yan, kita nga, siyempre, nagmimisa ka, kada ko lagi riling, pakarayuntang yan pagsapa nga kang ustya na garo makagana tanganing gana na nagdadalan ang nagsisirimba na garo sarado ang ngimot nagsasapa na garo niya kung masira mo na kay tunang nagbabakal na kami ng ustyang ito bagang mga tiniriak-tiak matabangon man pala ni yan ang istorya kaning pagigitang Katoliko na katakod naman ini yung simbang gabi. Inadaw ko pati dumas sa istorya ni Dave Duliano na matibay sa biblical history si pading Dave. Sabi niya, ini nga yung simbang gabi, haling niya niyo sa istorya na yaon nga sa panahon nagahanap ning mamumundagan ki Kristo ang mag-agum ni Maria sa si San Pedro. Sabi nga kitong si Herodes garo itong hali na ang gabos ngayang mamundag na umboy garadanon
sa pagtubod na yaon dyan sa mamumundag ang masangli sa iya. Ang maadi nga kan kinaaban kaya naghanap ganing mamumundagan si Maria ay tanakadalagan sila sa sabsaban. O duman namundag, biroon mo, hadi pa lang kang kinaaban, namundag sa sabsaban. Samantalang kita man, igwa ni mga aki, ngunya na panahon, namumundag sa mga mamahalo na hospital, sa maray na kamugtakan. Yung man mga iristorya ngunya na nagpuon ang simbang gabi. Pero ako man, ang narurumduman ko sa simbang gabi, ay si mga makainit sa payo. Ito bagang mga hubinis ang iba dyan, ang hubinis na dua. Igwang hubinis na nagsisirimba talaga at natukduan kan magurang kang importansya kang pagsisimbang gabi. Ang iba man, itong day nagpapararam nga sa magurang, daralagan sa patyo, ralapagan digdi, ralapagan naman, nagriribok na. Pagkatapos mapuruli, nagriribok na naman sa tilampu, daralagan na naman. Ay marasa pa niya kung may pandemic mo niyan, yung man yan ang medyo makapainit. Kung sa simbang gabi medyo mapapalo-alo ka man, tagaro tungkol ki Jesus Christ, minsan pag nadadaw mo naman ang ribok, mainit ang kaldero mo. Uya naman nga si mga kuya, no? Daralagan sa ng daralagan. Ano ba man kaya si mga mag-iri-iri-ilusyon, ay naggayon ng magsimbang gabi. Narumduman ko pati si aki ko, kan daragita pa lang ning aki ko sa Akuleo. Eh nagkaurulay-ulay man, siguro high school pa lang sila kayo. Nagkaurulay-ulay man na magsimbang gabi. Ay siyempre iatod ko ta aki pa, daragita pa lang si aki kong daraga. Ngaya papa, iatod mo lang ako digdi sa may Porta Mari. Ako nga malakaw na lang niya, garo sila pa lang may urulay na si magkakaralasi sa sarumpuning kao, duman mahirlingan, sarabay na paglaw sa simbahan. Day ka nang niya papa magsunod, ay day niya ako, bibita ka, iakod ta ka maskisain. Ay day niya, may nagkauruli-uli man pala na mahirlingan man, siguro mga atinista. Para mo naman mga kulyala, may mga kontak man yung mga atinista na masirimbang gabi. Ay sa kata mga, siguro ang edad ka to, mga 14 anyos pa sa nawa, no? Pero may urulay-ulay naman ng aki kong daragita sa kasigrupo niya na masirimbang gabi na may kaulay man mga atinista. Ay di ka nang ipapamagsunod dyan ka na lang yata, ako na lang yung maduman. Ay digdi niya ako ay pwede, di ako masunod sa imo, digdi ako matindog sa may Porta Mari, matartanaw na lang ko sa imo. Ay pumuli ka na, humali ka na, pumuli ka na. Ikapapapupulan ang mata, gusto man magpalusot. Sabi yun, maugmaho na maray ining simbang gabi na maski nagsasadyos ka at siguro titiripon-tipon. Iyan kang mayo pang pandemic. Pero nga na may pandemic na grabe ng maray na kaulangan. Kaya ay parasinsya na mo grabe ang mga protocol ngunya na panahon.
Iyo man iyan si Janet na Basco sa pinaka-tradisyonal na kantang Pasko na naman ay para pala niya sa mga parantabay ta dyan sa Libmanan, Camarines Sur, lalong-lalo na po dyan sa San Juan na nagpapa-greet man na sindadaan nagluluto ngunyan ng gulay. Ara mo, Papa Bert, masiramon ngunyan maggulay na mauso man po digdi ang gulay na natong sa San Juan, Libmanan. Pero ang bangot da manok ta masakit pa po ngunyan ang sira. Kaya griton mo tabi digdi si Sonia, yaman digdi ang amiga niyang si Baby, pagkatapos si Ma'am Leti dyan sa San Juan, Libmanan, Camarines Sur. Kundi ko napapasala dyan ang harong ni Kuya ay nakabot na ko kato sa harong ni SM Grace Rifama Simando. Hindi pong manager kan radyo ng bayan. Kan magkaribanan pa kami kaya katulad sa sarong radyo ay iniba kami sa harong ninda dyan sa San Juan. Ngunyan dagaro bunggalo na ito. Kumusta na lang kamo dyan. Pati na sa mga taga diretso na kita duman sa Kabusaw ta nag-aagi dyan. May gigriton man kita dyan sa Kabusaw sa New poblasyon Kabusaw si Wally and Saning de la Cruz. Kumusta na kamo dyan? Ano, gulpi na dyan yung abong mo yan. Ara mo dyan sa kuya, sa Kabusaw. Ang pamusong maray na dyan na sira, iyo ang abo. Pag darako pa ng abo, yan abo, masira mo yan asalun. Lalong lang si Dakula. Itong darakula, asalun mo lang. Pagkatapos idudut-dut mo sa patis na iguan ng limonsito, ay manago mo na maray. Ang abo. Kapamusong marikan abo dyan sa Kabusaw. Kaya nga ni ang pag ginigibubag yan na tuyo, itong garo inaapod na pagutput garo yan, ay masira mo na marian. Yan alang na abo na nadaipig body. Masira mo na marian sa sinanlag sa pagkaaga. Malata sabi nga ni Dave Duliano Subago, ka nagulay-ulay kami. Mantang nagkukomentaryo si Ervin Bora sa ano daw banwaan. Nakakurumo baga to nag-i-imagine masiramon nga ang sinanlag na gulpiyon sa nangayan ning tinuktok na bawang sa pamahawan. Pagkatapos nga igwa kang yang prinitos na tuyo o bagaman abong alang ay managumon. Anya ko yan ang sira na kadakol sa Kabusaw. Kaya kumusta na lang dyan sa mga taga-banwaanin na Kabusaw. Papabutan ko pala ning maugmang pagantabay dyan sa UK. Ramon, ang programa ta, rayon ang inabot United Kingdom. Si Juan Alden, ang samuyang classmate na inapod na Al Pacino Sid, ano? Kaya good morning o aga sa indo dyan sa United Kingdom ki classmate Al Pacino Sid si June Juan Alden. Mga taga-Abilya yan, sa kami mga pinsan sa Kamaligan.
O yun nga, namimiss ko nga pagdadaw ko nga sa imo classmate, namimiss ko nga ang Christmas nga sa Pilipinas, sa Naga. Ay garo maliputon sa indungon yan dyan, sa UK. Siriman, dyan naman sa Middle East, sa Saudi Arabia, kumusta na lang ang mga parantabay ita dyan ngunyan. Ay digdi man sa tuya, kumapot ka mo dyan sa Saudi o sa UAE. Ay malipot man pala duman. Digdi mapurpres ko lang ang panahon, kuminsan maalungaang, kuminsan mainit, kuminsan mauran. Day maintindihan ang panahon digdi, minalipot, minainit, minaalungaang. Yan ang panahon digdi ngunyan sa Pilipinas. Diyan naman sa LA, sa California, maging sa New Jersey, ang sentiment kan ibatang mga parantabay, ta sinda dumanda, nagbabarakunahan na. Anong nga sa tuya dyan sa Pilipinas ngaya? Anong yung bakuna man nga ang tuturdok dyan? Garo baga concern sinda na baka maluyang bakuna ang maggamiton sa tuya. Tapalibasan Amerika, nagagamit akan Pfizer, garo number 1 yan. Sa garo pinaka number 1 ngayon. Although sabi man kang iba, aros pareho sa naman ngayon. Kita po, palibasa pobre ang Pilipinas, ang pinagtatarget ay ning Novovac. Kung ang Pfizer, palibasa, sabi nga ni Ken, medyo nagtatagahambog naman, sikat, nagsakat na sa presyong nasa 3,000 ang kada, siguro 2 doses na yan, nasa 3,000. Samantalang ang Novovac nasa 400 pesos lang. Ay kung kita man lang ka ni presidente o gobyerno, pareho man ang epekto ay duman ako sa barato. Saan ka man mako ang nyan ang kada sa 3,000 itutulok mo. Kaya garo sabi nga makahirap nga ang Pilipinas. Si ordinaryo nga yung company. Dahil man yung tutugutan kan World Health Organization sa kan FDA na itulok na maluya. Aros pareho sa naman niya. Kaya yan ang istorya ko sa inda. Pero niya ako ang mga Pilipino, takala ko man mayaman, can afford man yan magpatulok ning maski anong klaseng mamahalo na bakuna dyan. Tagalakon man mayayaman na mga Pilipino, mapatulok na lang ning sa diri dahil namahalat kan tabang kan gobyerno. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to Gusto ko, okay ka. Rayuma, arthritis, at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Biopatch. Mataas na kolesterol, high blood, at diabetes, itapal sa talampakan ang Biopatch. Stress at di makatulog, itapal sa talampakan ang Biopatch. Itapal sa likod for back pain, itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang Biopatch Forest sa bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang Biopatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-Biopatch mo na yan. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang papremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan.
Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Hoy Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Kung ka ito hastangon yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa center lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Correct ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o maggrocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, tech-top section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, Ginataang Santol at Coco Jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela, kumpleto ka. Sa anim na pirasong bibig, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng sandosena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan. Tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may diskwento pa sa Angela. Luis And Alex for Rexona. daming nagbago sa mundo. Pero underarms, asim pawis pa rin, magbago ka na. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba, chamba. Know the chamba, chamba. For 10 times more protection from asim pawis than regular soap. Use Rexona every... Cause I break the mold. We don't wanna get up and turn to gold. My head must say I get up and face the day. Whatever they say, I'll do it my way. I flip my hair and say, face any day, do it my way. Just like my hair must say, you can play, this is my prey. Cause it's my hair must say. Are you getting your top oral care needs? Get it with a new Close-Up All Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All Around Fresh. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Ang Lady's Choice macaroni salad na. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling
Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ray Marihincia po. Taga saan po kayo? Santa Cruz, Marinduque. Ikaw po ba yung nakainom na ng Rise Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Oo, naka-isang taon na po ako. Ay, ako po ay stroke at saka ako'y high blood. At sinubukan ko po at nadidingi ko po sa inyong radyo. Ay, gumanda po ang aking pakiramdam. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Malinaw, mabusog, na nadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinakban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan na 13 minutos, makagi po ang alas 11 nin pagkaaga. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Ana oras sa tudyan kan Cabral Bicolandia Supermart, siriman kan DMSQ asing kang urinal na Master Square. Atud man yan kan Rice Coffee 14-in-1 na plus 1. Sa mga parantabay tapalan na ang nag-aaram kan text line. Ay iba man ang text line dito sa Alcalde sa Kusina. 0919-431-5528 sabi sa chat sa messenger. Anong po yan ang number mo? 0919-431-5528 ay magkurkurumusta man lamang kita kan mga baryo nindo kung ano na ngunyan na nagdadangadang na ang Christmas. Kumusta man lamang ang pagbuhay, ano ang mga aktibidad. Takada ko yung mga activity nagkawara, lalong-lalo na duman sa sniling ko sa Facebook kan sa kuyang amiga, amiga ko dyan sa South Villasar Elementary School, si Marites Fernando Di Sacula. Saroyan magayon na teacher dyan. Namimiss niya da itong uso kay itong 2017 na Sayawit Group, itong Baraylian Karantahan, kang DepEd. Ay ngunyan mayo na ta, mayo nga ining klase ngunyan, mayong face to face. Kaya sabi niya, duman nga kunakanon mag-compose ning kanta. Ito ngayang Sayawit Group kang South Villasar Elementary School, nag-number 1 sa district level. Pagkatapos pinadara pa sa national level, tamatibay si kanta, pinainail ko naman sa Facebook, nagbabaylin, nagkakanta. Iyan ang nawara ngunyan dahil mayong face-to-face na classes. Kaya ako yung mga extracurricular activities sa mga school ang nawara. Ay nag-text pa na sa tuya si Tess Gomez, pigkuriran ako ta, ay naribong ako ay. Ang agum ngayon ni Santa Maria, iyo si San Jose, bakong si San Pedro. Nasabi ko pa na sa bago San Pedro. Maanggutan kita kaniyo kan mag-agum. Hindi nga iniibang niya kanan agum ko ay. Ang agum ko niya si San Jose, bakong si San Pedro. Ta si paliwanag ko sa bago, ay naribong ako. Sabi ko ang agum ni Santa Maria, si San Pedro. Barkada lang garo yan. Ang agum pala si San Jose. Ito yung karpintero kumusta na lang daan ni Tess Gomez Gallardo. Tess Gomez Gallardo, ang mama ko si Cha Floring saka si Eva.
nasa marayrahi man na kamugtakan. Kumusta na lang kamo dyan sa RIA 1 sa Kamaligan. Uy, kulibat ko pala, magte-testing po ng face-to-face classes sa January 11. Sana araw, bago magtapos man lamang school year 2020-2021, magkaigwa ng face-to-face namimista na itong pigatudtan mga akita, aputa o tugang sa school sa kasinusundo ay namimista na Sa kahirak man katong mga naralaog pa lang sa klase aron kang grade 1, mga kindergarten, na di man lang mahiling personal ang mga kaklase niya, tanailing lang sa sa computer. Kaya sana niya ako madagos-dagos naman ining face-to-face ning ireskwelahan. Pag magkaigwa na po dahil testing kang face-to-face, garo staggered basis, garo pwedeng igwang aga-aga lang, may hapon-hapon, may MWF, saka may oras lang. Dahil man itong maghapon ka dyan, pinaglilikyan paggiraray ang virus. Nasa panahon pagitan ng pandemya. Kaya next week garo o bago matapos po ang Disyembre, i-anunsar na kan DepEd kung anong mga eskwelahan, anong syudad, anong banwaan ang magkakaigwa na po ng pag-testing kang face-to-face classes. She must make up her mind today what to have or to hold. A poor man's roses or a rich man's gold. One's as wealthy as a king in a palace, though his scholars and gold. He may learn to give his heart for love instead of buying it with gold. Then the poor man's roses and the thrill when they kiss will be memories of paradise that she'll never miss. And yet the hand that brings the rose tonight is the hand she will hold. For the rose of love means more to her, more than any rich man's gold. And the thrill when they kiss, will be memories of paradise that she'll never miss. And yet the hand that brings the rose tonight is the hand she will hold. For the rose of love means more to her than any rich man's Don't you love me anymore? Have I done you something wrong?
wondering why you went away. You didn't even say goodbye. Don't you love me anymore? Have you found somebody new? Don't you know I've been a lonely one, missing you all the day. Tell me, what's the reason why you need to go away? When you know so well how much I love you, don't you love me anymore? Have I done you something wrong? I'm just wondering why you went away. You didn't even say goodbye. Don't you love me anymore? Have you found somebody new? Don't you know I've been a lonely one, missing you all the day. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. I'm a lonely stranger in the crowd. No one knows me, no one but I. You're talking loud while your eyes are bright. Someone else is at your side. I'm sitting alone beside an empty chair. I can feel that loneliness will come after tears. Silently I'm crying, silently I'm sighing, 'cause never did I see your eyes on me. Now is the time for me to walk away, while they're having fun and I'm in pain. Words wouldn't come out, it hurts so much inside. I'm a stranger in the crowd. I'm walking alone, alone, a lonely road. The loneliness I'm carrying is hard to unload. Never will I see your lovely face again. Though I can stay, I'll be a crowd just the same. I'm sitting alone beside an empty chair. I can feel that loneliness will come after tears. Silently I'm crying, silently I'm sighing, 'cause never did I see your eyes in me. Please put
Ining nagkakantang ini taga-Naga, kaya lang ini po nang nagtalikod sa Kinaban. Taga dyan ini sa Santa Cruz si Nedy Dicena na sarong Kuliyala. Nakalaban-laban pa ini ni Nora Honor sa amateur dyan sa Plaza Quezon na minsan sinda magkalaban sa championship na ipapadara sa Manila. Ang pinagana daan ni Furel pinag-break siya ng tie, iyo si Nedy Dicena, tayo nida kaya maputi na garo pwedeng ipanlaban niya sa Manila. Tapos si Nora ka to medyo maitom-itom, kaya grabe ang hinanakit sa iya ni Nora. Samantalang pareho ang maray na parakanta. Kaya lang ini po sa kasagsagi kang kasikatan ni Nedy Dicena, ini garo kay guning kamatian, nagtalikod sa Kinaban. Well, inabot na kita ng oras para mag-surwayan sa alkalde sa kusina, Bert de los Martires po. Salamat kan sa indong pagantabay. Gusto ko, okay ka. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay